Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. And good afternoon po sa ating mga ETUlay subscribers ngayong Biyernes, Math Talino Day for Mathematics Grade 5. Ayun po, ito po nang sinabi nila Sir Jeff at nila Sir Wilbur. Ayun po, no? Anyayahan po natin yung mga ating kaklase, mga kaguro, para po updated tayo or kung mayroon man po tayong lag sa ating mga lessons or hindi natin naintindihan, maaari pong sumubaybay sa ating ETUlay online tutorials. Hindi lang po actually for math, for also all subjects available from Mondays to sa ating DepEd Edtech Unit YouTube channel. And good afternoon po from Camarin Elementary School Unit 2. Marami pong nanonood sa kanila ngayon. Sila Yushin Pastor, Riven Gensis, and Kevin Neil Andres Pastor ng Francisco Felix Elementary School from Cainta, Rizal. Ayan po, no? Ngayon po ay nasa quarter 3 pa rin tayo, week number 6. We will have patterns and solving for unknowns in a simple equation. Kung papansin niyo po, nakaraang linggo or nakaraang mga linggo, atin pong tinalakay yung mga parte ng konsepto sa geometry tulad po ng polygons, at noong nakaraang linggo nga, solids. Ngayon po, iuugnay natin yung lesson ng geometry sa pagbuo ng pattern at to solve ng mga numbers or sa pagkakasunod-sunod na merong ibinigay.
or paghahanap ng mga susunod na na terms doon sa ating sequence. Okay po. So ako po si Tutor Joshua, ang inyong ETUlay tutor for this day. Available po tayo sa ating Facebook DepEd Edtech Unit, DepEd Philippines at DepEd tayo. At ang ating replays ay mapapanood sa DepEd Edtech Unit YouTube at DepEd TV official YouTube channel. This week, we will formulate rules in finding the next term in a sequence. So, kung mahilig kayo sa abstract reasoning, especially po sa ating may balak kumuha ng courses regarding sa STEM or kahit actually sa HUMS, yung pagkakaroon ng maigting na logical reasoning ay malaking bagay sa isang 21st century learner. Sunod, yung mga rules na yan, gagawa tayo ng iba't ibang strategy na natin sa konsepto ng mathematics kung saan magsosolve tayo ng mga unknown values gamit yung iba't ibang operations na alam ninyo. Ayan, so konting recall lang tayo. So nung week number 4, we had polygons. And last week, week number 5, we had solids. Ano ba yung mga pinagkaiba ng polygons at ng solids natin? For polygons, they are two-dimensional figures na on the flat surface. So para siyang papel. Kahit anong plane siya at flat surface, yon ay masasabing polygon if it has sides made up with segments na konektado each endpoint. Ang tawag natin doon is vertex. Okay? May iba't ibang klase tayong polygon starting from the triangle, and then we also have actually polygons with 100 sides up to 1,000 sides. Meron tayong polygons na ganon. No. And then last week with Tutor Janet, natutunan ninyo yung tungkol sa solids. So sabi ni Maria Norcel, may volume daw kapag solid dahil daw 3D, three-dimensional. Correct. Usually we incorporate length, width, and height with solids. Tapos sabi naman ni Riven Gensis, it's ang polygon ay plane figures. Example, plane figures ay rectangles, pentagons, and so much more na ating geometric figures. So ilan lamang sila dun sa natutunan natin. And actually, natutunan din pala natin yung tungkol sa circles. Kaya masasabi natin na yung circle, sa iba, a circle is a polygon with an infinite number of sides. Kasi masyadong maraming vertices or tuldok dun sa ating circle. Pero it's it's a collection of equidistant to a certain point. Ayan. So nagbigay tayo ng examples na solids. We have what we call prisms. Pag sabi natin prism, we have a common base or a base yung nasa usually nasa ilalim, pero it could be in a horizontal orientation, no? Pwedeng patayo, pwedeng pahiga. But take note, prism ang isang solid if that base or yung area nun ay parang pinahaba natin. Okay, best example niyan, Toblerone, shoe boxes, so mga kahon ng sapatos, kaya mga lalagyan, drawers. They are some examples ng ating prisms. Okay? So para siyang flat surface na in-extend natin ng mahaba. Okay? Next, we have also pyramid. Marami rin tayong klase ng pyramids based on the number of sides dun sa pinakailalim. Okay? Kung ang prism ay kung papansin nyo, yung bawat gilid ng prism four-sided. Okay? Parallelogram siya in a sense or quadrilateral. Sa pyramid,
bawat gilid is a triangle. Kahit na paramihin natin yung shape dun sa ilalim, ay makakabuo pa rin tayo ng pyramids. And then, it's only one vertex dun sa tuktok. Kung nakita niyo yung Great Pyramid of Giza sa Egypt, or kahit sa pictures lang, makikita natin na meron siyang tuktok at isang lang siya, patatsulok na hugis. Okay? We have a triangular pyramid, have a square pyramid. Meron din tayong pentagon pyramid based on doon sa shape ng ating base. We also had cylinders. So kung kanina yung triangular prism, ang base natin ay triangle. Ang rectangular prism, base natin is a rectangle. Ang cylinder, ang base natin is a circle. Okay? Yung circle na yon again, or sa kaliwa, and then circle din dun sa kanan, and then parang pinahaba lang natin. Best example ng cylinder ay yung ating mga lata. Okay, mga cans. Next, a cylinder is also yung iba kina-classify siya na prism based on the structure. Next, we have the cone. Para siyang pyramid, no? Meron lang siyang isang diretsong patatsulok or pwede sa ilalim based on sa orientation. And then, ang kanyang base is yung circle din. Okay? Ano bang best example natin for cones? So, yung apa ng ice cream, nilalagay ng ice cream, yung cone siya, literal. Kasi yun yung tawag sa kanya. Another example is yung ating Mayon volcano, tinatawag nating almost perfect cone ang kanyang shape. Dahil nga sa kanya sa patuloy na pag-agos ng kanyang mga lava, kasi kumbaga para siya nagse-self-heal yung ating Mayon volcano, kaya almost perfect yung pagiging cone niya. Then lastly, we have the sphere. It's a 3D solid or figure na kumbaga para siyang circle, then inikot-ikot natin yung ating circle in all dimensions. Okay? Best example ng sphere, syempre yung ating bola. Okay, tandaan natin na ang solids are 3D figures. Okay? Pag tinanong kayo, best example ng sphere, bola ang sasagot nyo. Pero pag tinanong kayo kung ano ang best example ng circle, hindi na ball ang sasabihin natin. Kasi nga, 3D figure na siya. Ang best example ng circle is actually a ring, sing-sing. Okay? Kumbaga, kunwari, itong hawak ko, yung sing-sing, ayan. Yung sing lang, wala siyang dimension pa harap, wala siyang dimension pa likod. So, ito lang siya, yung circumference lang ng circle. Pero kapag sphere, ano na siya? Dito? 3D figure na siya. Sabi ni Carlo Mariano, orasan. Ayan, magandang din yung example yung sa orasan as a circle. So, mag-ingat lang din tayo when naming such figures, especially ngayon na kailangan kahit pa meron tayong tamang pagbagay. Para pagdating natin ng higher grade level, hindi na tayo masyadong malilito sa mga bagong konsepto. Ayan. So paano natin gagamitin itong konsepto ng solids dun sa next topic natin, which is finding the patterns dun sa ating sequence. So in this activity, you will observe some patterns. And then you will give the next term or yung susunod na B doon sa ating sequence. Okay? So meron tayong pattern, meron tayong term, meron tayong sequence. The sequence is just a series of
numbers with a certain rule. Okay? So, yun. So, ano kaya yung susunod na number dyan based dun sa illustration natin? Ayan. So, yung ating first figure is a triangular pyramid. Triangle yung base. The next figure is a quadrilateral pyramid, or mas maganda siguro sabihin natin na square pyramid na siya. Kasi nga yung base is a square. Tapos yung sumunod is a pentagonal pyramid kasi we have a base that is a pentagon. Ano kaya yung 4, 5 na yon? So may mga nakakakuha na ng sagot, no? So the correct answer is 6. Unang nakakuha si Carlo Mariano, tsaka sina, ayan, ang dami. Hindi ko na kayang balikan. Sila, ayan, Jefferson Verdarozaga, sila Yushin Pastor, Gabriel Kerubin. Ayan, tama sila, 6. Pero bakit kaya? Kung titignan natin yung drawing, kasi di ba ang triangular pyramid, triangle yung base niya. So, kung triangle yung base niya, ibig sabihin, yung vertex ng triangle or vertex ng base, ibig sabihin yung triangle, ang vertex is yung nandito, yung nandito, tsaka yung nandito. Kumbaga yung mga sulok, yun yung mga vertex. So, we have 3 vertices or vertices dun sa ilalim. Kung isasama natin yung nasa tuktok, ayun yung pang-apat. Okay? Kung napansin nyo yung pattern na yon, very good. Kasi ganun din yung pattern sa square pyramid. 4 yung vertex sa base, tapos meron dun sa tuktok. Dun sa pentagonal pyramid, 5 yung vertex dun sa base, dun sa tuktok. Yung corner or yung vertex. May nagsabi naman, sabi ni Sarah, si Caballo, number of faces. That's very good, no? Yung bilang ng faces o yung edges, not the edges, the surface. Ayan, bilang ng surfaces or faces ng ating pyramid, merong 4, merong 5, merong 6, yung gilid at yung ilalim. Okay, so that's very good. Kung nakita nyo yung pattern, it's very helpful for the next item. Ayan, how about this? Ayaw mag-load. Ayan. We have a triangular prism. Next is we have prism. Then we have a pentagonal prism. So sa triangular prism, we have 6. Sa rectangular, we have 8. And then sa pentagonal, ano kaya yung number na yon? Okay? Pansinin natin ano-ano ba yung mga parts or elements ng ating prisms. Meron tayong vertex, meron tayong surface, meron tayong faces, meron tayong edges. Ayan, so may nakakuha na nung sagot, the correct 10. Ayan. So bakit kaya 10? Ang sabi ni Jefferson Vidarozaga, number of vertex or vertices is 10. So kung titingnan natin yung triangle, no, 3 yung vertex niya dito sa kaliwa, 3 rin yung vertex niya sa kanan. Kahit na hindi natin nakikita yung buong shape, no, na-imagine natin yung bilang ng kanyang vertices. May iba pa kayang pattern para makuha yung 6, 8, 10. Okay? So kung meron kasi din, no, hindi lang nagsistick sa isang pattern yung
sequence. Nakadepende rin siya dun sa ating sa ating shapes. Ayan. Ayan, may dumaang motor. Okay. Let's have the next item. Ayan, how about this one? Same illustrations, pero iba na yung number na binigay. Okay? 9 and then 12. Ano kaya yung susunod? So we have, ano kaya yung 9 na yan? Okay. Nasabi ni Jefferson, nila Alexia, Gabriel, Juliana, the answer is 15. That's correct. Pero ano yung 15? Kung ang ginawa ninyo is plus 3 lang, that's very good observation, no? Nag-add 3 lang tayo. Pero we have a certain pattern based on the illustration. Nakabase siya dun sa drawing. So, kailangan mapatunayan natin na same yung pattern. Okay? So, kung bibilangin natin, yung pag sabi nating edges, yung pinaka gilid. Kung ito yung aking cellphone, ang edge niya ay ito, no? Kung bibilangin natin yung bawat edge ng prisms, mabibilang natin na we have 9 for the triangular prism. For the rectangular, we have 12. For the pentagonal prism, we have 15. Ayan. Sabi ni Jefferson, binibilang niya daw yung line segments. That's very good. Ayun yung actually kuha. Take note, no? When you say sides, we use sides for polygons para hindi tayo malito. Okay? We use sides for polygons. Pero pag solids, we use the term edges. Okay? Tapos kasi may faces pa tayong tinatawag. So para lang may specific term sila. So paano ngayon kung wala ng drawing? Paano kung numbers, numbers na lang siya? Okay, ano kaya yung pattern? Tapos ano kaya yung susunod sequence? Okay? Ano kaya yung pattern? Ano kaya yung susunod na number sa sequence? So kailangan, kung ano yung pattern dun sa una, yun din yung pattern dun sa mga susunod. Okay? Kung ano yung pattern sa una, ganun din yung pattern sa susunod. Para makuha natin yung rule. Kasi hindi siya sequence kung wala siyang rule eh. Okay? Kasi kailangan magkakasunod sila. So may mga nakakakuha ng sagot which is 21. Pero dapat alamin niyo muna yung rule. Ano kaya yung rule para makuha natin yung paano makukuha yung 3 gamit yung 1? Parang ganon. So, para makuha yung 3 from 1, naisip nyo siguro mag-plus ng 2. Tama yun, no? 1 plus 2 equals 3. Kaya lang, pag 3 plus 2, 5. So, may mali. So, kailangan, may makuha pa rin tayong pagkakasunod-sunod. So, ilan yung ipa-plus natin sa 3 para makuha natin 7? So, 3, 4, 5, 6, 7, we need to add 4. So, nakikita nyo na ba yung pattern? So, we have plus 2, plus 4, sabi ni Noricel Arcangel, plus 2, plus 4, plus 6, and then we have plus 8. So, 13 plus 8, that is 21. Very good. Okay? Ingat-ingat kasi there are certain sequences na hindi pare-parehas yung pag-a-add. Kasi kanina, no, plus 2, plus 3, lahat. Ngayon, ito magkakaiba. Pero it follows the pattern. After ng 21, para makuha natin yung susunod, plus 10 na yung gagawin natin. Okay? So, ingat sa pagkuha ng patterns. Dapat pare-parehas yung pattern for the entire sequence. Okay, how about this one? Oh, yeah. We have 45. Next is 36. Next is 27. Then 18. And then what's the fifth or number in the sequence?
So kanina no, paakyat yung ating numbers or palaki, ngayon paliit. Okay, sabi ni Jane Erica Galang, it's 9. That's correct. Up, wait lang. Ang sabi, nilagay ko ay yung -9. Para makuha natin yung final answer, kung ang ginawa niyong pattern is -9, that's correct. So, kasi di ba 45 minus 9, it's 36. 36 minus 9, it's 27. So on so forth, you will have the fifth term as 9. Iyan lang ba yung pattern na na-observe ninyo? Decreased by 9, sabi ni Carl. So kung may iba pa kayong pattern na nakita, pwede rin yun. Basta gumagana siya for every number. So kung napansin ninyo na yung 45 is, ito na, ayan, 9 times 5, 9 times 4, tapos yung susunod, 9 times 3, then 9 times 2, then 9 times 1. It's the same answer, different rule. Okay? Same answer, different rule or different pattern. Okay? So, nakadepende yan doon sa intindi ninyo doon sa ating sequence. Sabi ni Prince Ramos, working backward, +9. Pwede rin yun, no? Hindi kayo left to right nagbe-base. Pwede rin kayong right to left. Kasi syempre, ang hinahanap lang naman natin is yung last number. So, pwede rin yan. Kasi same arrangement din naman siya. Ayan. So, marami na nakakagets ng ating lesson. How about this one? We have 4, then 12, then 36. Then, what's the next number? Paano natin makukuha yung 12 gamit yung 4? No, 4 plus 8 is 12. Kaya lang, 12 plus 8, hindi yung 36. So, hindi pwede yung plus 8. So, kaya yung mga pwede. Ang pwede natin gawin, 4 times 3, that is 12. Check natin kung tama. 12 times 3, that is 36. Correct. So, nakuha na natin yung dalawang pattern. So, definitely, this should be times 3 also. So, the correct answer here is 108. Ayan. Sabi ni... Nasaan na siya? Sabi ni Zach, Cyril, long method. Yes, actually, medyo long method siya. Kasi, kailangan natin ma-ensure yung tamang pattern doon sa doon sa sequence. So let's have the next one. Ayan, 1, 2, 6, 24. What's the fifth term? Ayan. So kung lalagay natin addition, hindi pwede. Kasi 1 plus 1, 2. 2 plus 4, 6. 6 plus 24. So, medyo malabo. Kailangan, actually, kung ano yung mas simple, minsan yun yung mas gumagana, no? So, kailangan natin talagang i-observe ng maayos kung ano yung magiging pattern ng ating sequence. Ayan, sabi ni Carl, times 2 daw pwede. Correct. 1 times 2. Kaya lang, 2 times 2, 4. So, hindi na pwede yung times 2. Ano kaya yung susunod na number doon? No. Ano kaya yung susunod na rule? Ayan, may kumukuha na ng tama. Tanong pa lang natin is yung rule, ha? Okay? So, kung 1 times 2 is 2, para natin makukuha yung 6, that is just 2 times 3. 2 times 3 is 6. So, nakukuha na natin yung pattern. Paano natin kukunin yung 24 from 6? That is just 6 times 4. So, yung pattern natin, increasing tapos multiplication. So, we have 24 times 5. And the answer there would be 120.
Ayan, ang dami nakakuha ng tamang sagot. Sila Iris Montañez, si Jefferson, Angel Jane Sanchez, kinuha niya yung pattern. Ayan, very good kayong lahat. Ayun, no, be observant lang kasi it's a very good practice and it's a very good tool para sa ating susunod na lessons, especially for math. Okay, siguro pwede nating skip itong mga susunod. Let's move to the next part of the topic. Ayan. So yung next part kasi ng topic natin is on solving unknowns in simple equations. Alam kong alam nyo na ito kasi naituro na sa inyo yung addition, subtraction, multiplication, and division. And syempre, finding the unknown values. Ngayon, review lang natin yung techniques. Okay? Tsaka syempre, yung rule. Kasi hindi naman gagana yung technique kung hindi nakabase dun sa rule. Kasi mathematically, used. Okay? So we have here n minus 5 equals 17. To solve for n, nagmamanipulate tayo ng ng equations para makuha natin yung value nung n. Okay? So kung is, tama ba yung sagot ko? Hindi siya lumabas. Ayan, 22. Then you are correct. Ano bang ginawa natin? So ang ginawa lang natin is we find a number such that when we subtract 5, the answer is 17. Sa Tagalog, hanap tayo ng number na pag binawasan natin ng 5, magiging sagot 17. So sabi ni Noricel, backward method or opposite method. Kasi actually, pwede natin gawin is mag-add tayo ng 5 sa kanan para makuha yung sagot. Pero bakit tayo pwedeng mag-add ng 5 sa kanan? That is by the addition property of equality. Bakit? Pantay sila, di ba? Kumbaga, tingnan nyo, balance scale. Kapag nag-add ka ng 5 rito, wait lang, balance sila, so pantay. Pag nag-add ka ng 5 sa kaliwa, nag-add ka ng 5 sa kaliwa, hindi na sila pantay. Mas mabigat na itong nasa kaliwa. So para magpantay pa rin sila, dapat mag-add ka rin sa kanan para pantay sila ng timbang or ng weight. Ganon din sa equations. Kaya pwede tayong mag-plus 5 sa kanan kasi pwede rin tayong mag-plus 5 sa kaliwa. Sabay natin gagawin. So yun yung property of equality. Then, dahil nga opposite naman yung 5 and minus 5, tatanggalin na lang natin siya eh. So the answer is still 22. Shortcut, idadagdag na lang natin yung 5 dun sa kanan. Pero again, it's the rule, the addition property of equality. Taro naman kung ganito. 20 minus n rather is 8. So, hanap tayo ng number na kapag pinagsitin galing sa 20, the answer is 8. Ayan. Ano kaya yung sagot? So, ano kaya? Yung number na yan is 12. So, pwede natin gawin from 20 minus 8, from 20 minus n equals 8, ililipat na lang natin yung certain numbers. And then that would just be n equals 12. Magkaiba yung 20 minus n sa n minus 20. Okay? Yung iba nalilito doon, kaya kailangan maging maingat doon sa ating operations. Dahil wala pa naman tayong positive and negative numbers dito sa grade 5, take note, lahat na magiging sagot natin is still positive.
dapat mas malaki yung nasa minuend compared dun sa subtrahend. For grade 5, kasi pag tingin ng grade 6, madadagdagan yung knowledge nyo about. Okay, so let's go to the activities. Kulang pa pala tayo ng multiplication tsaka division, no? So, ganoon din. Sabi kanina ni Noricel, we do it backward. Okay? So, we do the opposite. So, kung multiplication yung binigay, opposite niya would be division. Kapag division yung binigay, the opposite would be multiplication. But, not all the time. Depende sa format, depende sa arrangement ng ating equations. Okay? So, meron tayong tinatawag na commutative property ng multiplication. Pwede natin pagbaliktarin. And then the division property, kapag nag-divide sa kaliwa, divide din sa kanan. Shortcuts na yung ibibigay natin for the next exercises. Ayan. At least nasabi ko kanina, no? Kailangan alam niyo yung tamang order ng kapag binabalik-baliktad natin yung mga parts ng equation. Ayan. Sige. After nito, let's have the activity na. Ayan. Ano yung mga kailangan tandaan? Ano yung operations na gagamitin? Tandaan, usually, we do the opposite. Okay? Usually, we do the opposite. Next, the order of the operations. Kung naalala nyo yung works here, pero sometimes, it must be the opposite. Okay? Yung tamang order niya kailangan yung intindihin. Especially kapag case nung 20 minus n or n minus 20. Then lastly, magiging tama lang yung sagot nyo if the properties of the whole numbers and properties of equality are true or nagamit siya ng tama. So let's have an exercise or the last. So kanina, isa-isa lang, no? Ngayon, magkakasama na sila. So, for number 1, we have the quantity of 15 times n. Then we add 4 equals 49. So, kailangan, ang una natin gawin, i-separate yung n. Okay? Kailangan maiwan yung n doon sa left side. Pero dahil naka-parenthesis siya, kailangan may umalis muna doon sa left side ng equation para ma-isolate yung parenthesis. Ano ibig sabihin nun? Yung nasa loob ng parenthesis, hindi muna natin yung gagalawin. Okay? Nasa loob ng parenthesis, hindi muna natin yung gagalawin. Ang gagalawin lang natin is yung plus 4 and then yung 49. So sabi kanina, babalik ta rin natin yung operation. So kung addition siya, technique, pwede natin gawing subtraction sa kabila. So this would be 15 times n equals 49 minus 4. Okay? Then, natin, 15 times n is equal to 45. And this is very easy na kasi it's just multiplication. Opposite ng multiplication, we just do division by 15. Okay? And 45 divided by 15 is 3. Ayan. Na humahabol yung sagot nila Haberglo, Lejos, at nila Alicia, Sofia, Castillo. They are correct. Okay? So, pwede nyo yung 15 times 2, 30 plus 4, 34. Kulang. 15 times 3, 45 plus 4, 49. So, n is equal to 3. Kung mabilis kayo mag-mental math, good for you. Para dun sa mga nahuhuli ng pagsosolve, you could do it slowly, step by step. Para the surer, yung masigurado ka, syempre mas maganda yon. And we do it step by step. Next, let's have the next number. Ayan, we have naman the quantity of n plus 2 divided by 4 is equal to
40. Mali pa ata yung sagot ko rito. Check natin. Okay. So, can you solve on your own? Then we will confirm. Okay, so malaki-laki yung number na makukuha natin. I hope that you could get them or get it. Ayan, may nakukuha na nung tamang sagot. So let's do it, let's do it together para makuha ninyo yung tamang solution or yung medyo long, the surer, the better. Ayan. So dahil nga division yung, kailangan maiwan nyo na sa parenthesis, tanggalin natin yung katabi. But we do the opposite. Okay? So this could be, ayan. Yung division, gagawin natin multiplication on the other side. Okay? Bakit natin yan pwedeng gawin? We have the property called multiplication property of equality. Okay? What is 40 times 4? That is 100. And then 60 minus 2. 160 minus 2. Bakit tayo nag-minus 2? Kasi nga, the shortcut, we change the operation on the other side. Pero the property is called the subtraction property of equality. Kasi nag-subtract tayo sa kaliwa at sa kanan. So the answer will be 158. Ayan. Tumama or tama sila Alexia K. Patricia or Patrica rather. Saijan Corteo na 158. Aiza Dacuba, they are correct. So next, we have here 35 minus 3 times n is equal to 29. Ayan. 35 minus 3 times n is equal to 29. So, ingat-ingat kung saan tayo mag-a-add, saan tayo magma-minus. Tandaan natin, no? Yung technically, doon tayo magsusubtract. Tapos binawasan natin, nakakuha tayo ng difference. We could do the opposite. Minuend minus the difference is the subtrahend. Ano ibig sabihin nun? Pwede natin gawin 35 minus 29 para makuha natin yung 3 times n. So, i-isolate natin yung 3 times n muna. So, we will have this one. Okay? So, ayan. 35 minus 29 is what? That is 6. And this is very easy na, no? Ano na ang gagawin natin? 6 divided by 3. Kasi nga, it's multiplication. Do the opposite. And then, n is equal to 2. Ayan. Sila Elise, Jane, Derek, they're very good. Nakuha nila yung tamang sagot. Then, let's have the last item. 24 divided by n minus 7 is equal to 2. Again, no, kailangan correct order ng ating operations para hindi tayo magkamali. So, kung kanina, the minuend minus the difference is the subtrahend, ganun din sa division. The dividend divided by the quotient is the divisor. Pwede nyo pagbaligtarin yung divisor at yung quotient, the mathematical sentence will still be true. Parehas yung magiging sagot. Okay? So in this case, we could have 24 divided by 2. And then yung nasa left side is n minus 7. Okay?
What is 24 divided by 2? That is 12. Next, kailangan maalis natin yung minus 7. N minus 7 is 12. Okay? So, para baliktarin, 12 plus 7. Again, we do it backwards. Pero technically, we're doing the opposite. Yung kabaligtaran, hindi lang pabalik. Okay? And then what is 12 plus 7? That should be n is equal to 19. So, kung i-check natin, no? 19 minus 7, that is 12. Then what is 24 divided by 12? The answer is 2. Ayan. Practice lang tayo kasi pakomplikado ng pakomplikado yung mangyayari sa ating operations when we switch the position of n. Mamaya kasi nasa dulo, iba na yung treatment, iba na yung pagtalakay natin kapag nasa ibang lugar yung variable or yung value ng n na hinahanap. Okay? So let's check kung natutunan ba natin yung objectives natin for today. So we have formulated rules, no? Gamit yung solids kanina. And without the illustration, naka-form tayo ng sequences with the same rule for every term. Hindi siya matatawag kasi na sequence kung tutuusin kung hindi pare-parehas yung nangyayari. Kasi hindi natin makukuha yung susunod na term or na number. Next, tulad nung kanina rin, we do it forward, we could do it backward. Yung mga strategies na yan, magagamit natin in solving unknown values in simple equations. So we have done that too. Ayan. That is quarter 3, week number 6 for Mathematics 5 for patterns and solving for unknowns. Babalikan natin yan pagdating natin ng problem solving. Kasi saan ba natin ginagamit yung finding the value of n? Siyempre, no, sa applications, nung operations sa problem solving. And saan natin siya makikita? When we solve for area, when we solve for the volume of certain figures. So that would be that would be on the next quarter kung tutuusin, I think, ng ating Mathematics 5. For next week, one of my favorite topics for telling the time in 12-hour and 24-hour format. Ayan. So with that, thank you and good afternoon sa ating mga ETUlay online tutorial subscribers. And do not worry kasi hindi lang Math Talino Day ang available sa ating ETUlay, but also all subjects from Monday to Saturdays. Hindi lang sa ating mga estudyante, pati rin sa ating mga teachers. Magandang hapon po and happy weekend sa ating lahat.